So, welcome sa Punganan Podcast. And I think episode 26 naman siguro ta. And this is MA Talks with Gan. Ug kinsay ganahan ninyo mo display lang logo ato ibutan diri sa obos, just send us a message, okay? So, brother, May gabi. may gabi. Nakarig yun. Yeah. And kuan kanang na-impress ko sa imong setup, brother, kay kuan yun. Nakita gyud ako ang imuhang passion ba sa kinani nga mga butang, and then I found out nga kanang kuan jud pud. You still have a lot of plans to go. Layo na imong naabtan, bro. Sure ko layo pa imong maabtan. Thank you, brother. And sa kumaingon kay it's all effort with Jeff. Always ginako Yes. gidangan si Jeff kay I cannot do this without him. Hindi kaya. Can't do it alone, brother. Yeah, tinod. Di naman gina siya. So thank you kay brother. Nalipay ko nga imong gisamba kung setup diri nga mamora bitaw ni mga mga bisyo. I like it. Very cozy. Cozy, brother. Thank you, brother. Pagbiyahe nimo diri, brother, traffic, di ba? Very traffic. Mm. Wako na expect nga Sabado ba yung taman. And then I thought nga kanang although heavy ang traffic siya, it's not as different as weekdays versus weekends. But nakita na ko ganina, mura grabe siya, mura pong Friday ba. Ting panguli nga na. 5:30 ko nilak ko, abot ko dila City G's. Uy, biyo scores ka pin. Inana kalayo. Inana po siya ka traffic. So kung wala to tay traffic, siguro mga 1 hour or less ra. Oh. Madara yun ba. Sa ari na ka sa Lapu-Lapu nga side na traffic or Mandawi nagsugod asa man. Dito pa jud Talisay. Talisay pa sugod. Oh. Ay, SRP pagikan, grabe. Dito ang kuan, dito ang traffic. So then probably the others are anticipating ba yung bagyo na dali yung uban Mulakaw or Sabah, but kasagaran pag mga weekends na yung mga dago nga truck. Bita. So gikan pag gid Talisay. Ako na i shoutout si Miro. Ganun traffic. Sige, asa traffic mo yun. Bita. Basta Sabado. Ay, Bitaw. pero mas tanan ako mas grabe po ang Biyernes, brother, no? Kanang ting panguli ba? Sabot ng payday. PD nga Biyernes. Paksit yun. Always gina siya. Every payday Friday, grabe ka busy niya. Grabe pud ka dagang sakyanan. Time sad nga manguli ng tanan, ng uban pud kay padung naglakaw, kanang silang mga lakunon ng uban mo manglaag ba. TJF mo na siya. Thank God it's Friday. Kuan. Mo na ka ng mga panahon nga ganahan kita kay kuan man. Mahuman na ang trabaho nato kay weekends na. However, mo sa mga panahon nga kanang grabe sad ang traffic inig pauli. Pero kuan man, worth it man. Kawantay ka mas kuan siya, mas worth it tanaw na ang Friday sa gabi dan Saturday sa gabi. Bitaw. Mas bibo, di ba? Bibo. Kuan. I think inanang psychology na kuan ba na impose sa tuwa sa society. Murag gikan Friday out. Yeah. Okay, I'm free. Inana ba? Murag okay, 2 days na lang po na dugay pa nang dugay pang Lunes. Kaysa Sabado, mag-get up na pod kag balik. Ano ba? Mo na. Kuan na to pag I like your cup, by the way. Thank you, brother. Namoy inyuha ni after. Ganahan ko ana. Moro jud ako matag. Guys, kasi ganahan mo merch. Yeah. And aside sa merch nila, napod sa sila. Aside sa cup, napod sa sila kanang sa tong gym, fitness, and then napo yung mga t-shirt. Yeah, t-shirt, yeah. Correct. Sportswear. And shout out po ni Brother Paulo. Congrats nga kita ka to iyang nag-open ang store. Yes. So, nice ka, brother. Entrepreneur spirit. Yeah. Congrats, brother. So, si Paulo, ug ako, ka-team niya sa una. Sige lang, gigagigig sa team. Ka-team me, but we're still living in the same company until now. So, kuan gyapon. We love what we do. Yeah. And kuan lang sad pod. And it's the only, I've been to a lot of companies ba, but this is the only company nga it gives me a lot of balance and freedom. Samot na weekend, no? Samot na weekend. Who doesn't want to work kuan? Well, kanang una kuan ba weekends pa. Everybody doesn't want to work on a weekend. So kuan sila. Kanang Monday to Friday mo jud na naanda na to nga kuan, and our work is day shift ba. So pura tag part lang jud sa other kuan like mga gobyerno inana. And then on the weekends, and then we're very flexible kay atong cycle body clock anad maginag trabaho tag adlaw, trabaho tag gabi. No offense sa mga kuan gabi, but we've been there. Yeah. So we know the difference. But yeah, it's also good na makatry sa taglay-lain ng mga kuan ba, set up sa work, set up sa kanang body clock, diba? So makaingon jud kag tinuod gyud nga kuan. There's a huge difference. But nag-call center ka sa una, brother? Oo, been there. I've been working since 2008. Ni-graduate ko ato after Mailan na may edad, brother. Kiningon kag yun. Wait, brother. Okay na. Yan ako nakalimod. I'm turning 38 this month. Nice.
That's a good age, Diba? good age, brother. Tanan ako, mo na good age. Turning 38, but I'm still very very happy, very fulfilled, Mm. and I still have lots of work to do. I believe nga dagan pa kog kinahanglan trabahoon nga mga Yep. goals. Like sa mo sa dagan pa kag gusto nga envision about sa whatever you're doing Mm. right now, kasi kuan man na lahi ra gyud pag passion nimo ba. Compare nimo sa kanang kuan lang gini mo nga you're just doing for wala lang, doing for living, doing for nothing. Sakto to before we started this interview, nangutan ako nimo ano nang kuan man ka ginani nga setup nimo podcast. Sakto imong gingon it really kuan pave its way for mo to realize nga kanang there is really much more than what we are Yeah. doing right now. Mm. Diba niya? Kesa naman mag-Netflix ko, diba? Yeah. Kuan wa koy buhaton. At least kani watching this podcast, and by the way guys, wa pa siya ga-earn ani ha. Yeah. I'm letting you know, both YouTube and Facebook wala pa ni siya ga-earn. Pero nasa yung passion na ning kuan. He invested a lot of equipment. He invested on people. He invested time, di ba? So, kuan, lahi ra yun na if you want to kuan work on things that you're really passionate about, I'm really telling you, it doesn't feel like work. It's just like you're enjoying your kuan. Mura ka gaduwa good. Yes. Anton mabot sa kuan, oy, kita na day ko. Nana day. Nana day. Basta kuan na, basta lahi ra yun ang work nimo kang kanang ganahan jud kay ka ba rather than mag-apas ka sa kwarta mo bitaw a lot of people especially kanang mga let's say in a normal jobs kuan magreklamo kamay sweldo dugay pang increase way bonus inana badagan kay bitaw yaw-yaw niya kuan kay if you look at the way they spend their money kita sa nila mo utangan makita sa nimo sila kay ilang kinabuhi balik-balik ba inana so why not find another way that you're passionate about and then why not do it for you to enjoy. You wouldn't know the time will pass na you will say, uy, layo naman di ako naabtan, nalingaw naman di ko ani, and then, wakay ba nga, money will come. If you're really passionate about on what you're doing. So, like inani. Yes. Agree. Nagagi ko ani nga setup. Nice, brother. Gifortan sa ginamo and dili pud ko ka ingon nga tungod ra namong duha kay I couldn't do this pod if walay mga tao nagsuporta namo like example ako mama imbis nga magluto unta kog dinner namo siya mo luto kay naman ning podcast kanang ana ba magtinabangay ba nga there's a sacrifice that needs yes to be done bitaw mo na siya mo bitaw nang kuan if for you to become successful yun kay it's not an easy journey but all you have to do is enjoy work with the right people and most importantly you need to sacrifice importante gina siya so if wala na nga mga elements dili nimo makuha imong gusto ba there are a lot of people which I met nga they're starting on with their passion jobs or should we say passion business inana at the end of the kuan tunga-tunga pa lang they already gave up. I watched that situation and I think one of the big reasons for me is I'm full of kanabitong what ifs sa kung kuan una-una ba si una what if naglahi kong course what if wala na ko gipadayon what if inani ba what if kanang wa na ko nasugdan I've lost a lot of money and then karon I have few left and then napagyapon ko aning sitwasyon na manginana bitaw so mawad-an sa paglaom ba usahay tinuod gyud na nga ingon nila nga if kuan jud if it takes a lot of courage and passion for you to continue what you're doing for you to be kanang successful ba inana siya but then again you have to go back to your deep why balik kasi mong deep why yun the reason why you started yes mo gina ako nakatunan sa the reason why you started and then you may fail a lot of times but there would also be a time nga kanang dili ni kanang nag-venture ka ani nga example let's say business or passion nga kanang imuhang anything nga craft or imuhang basta kanang something ganahan ka but it didn't work and then you tried again and again it didn't work and then you tried another thing and then that's the time that it worked so mo na ilang giingon nga don't quit you just have to keep on trying magud so whatever if this doesn't work for you then go for another venture inana ba basta moving ka always moving na jud ka always nay uban nga kanang nag-venture sila inani na successful pod para ila gyud na kung dili gyud pa rin niimo ni then move on to another one so that's what happened to my life for the next 10 years sa previous 10 years sorry not for the next 10 years for the last 10 years that's what happened to me and I was really passionate about to talk to people inana gid akong kuan akong 40 baga di man sa tabian ta pero ganahan lang ko makakuha insight sa uban then I talk to people and then I get their ideas and then I try them and then it works sometimes it works sometimes it didn't work and then I was really came to the point that it almost destroyed my relationships inana ba but I tried to hold on and then it really didn't work in the long run but motong
nahitabo kay nag-move on na lang kog lain nga kuan butang. Butang. I would say nga right now I'm getting there. Mm. In fact, isa sa akong mga dream nga makuha nako birthday nako is when I have this promotion. Dili nang as a client service manager but client service manager 2. Just Nice. got it like 3 weeks ago. So it's just a Nice. birthday gift for me. Congrats, brother. Congrats! Nice! Di, paano siya? Tungod gina sa akong mga team members, Mhm. sa akong mga clients, and tungod po, syempre, kuan ka ng namursigita ba? Sa, Bitaw. if not you kay goal, then you'll have to hit for it. Yep. And then, makuha naman gyapon nimo eventually, but you need to sacrifice a lot. Yes. And it takes a lot of leadership skills, yun, brother. Yeah. I tell you. Yeah. Di gid siya sayon. Maogid. Di gid siya sayon yun. So, Ah. mao na kanang, it takes a lot of kanang, not just guts ba, diskarte o kanang, dapat knowledgeable po ka sa imong gibuhat. Mm. Because you can't just go on blindly on some things that you cannot even comprehend to do na sud-sud ka niya di naman din mo kaya day. But it was funny because si brother Paulo kay so raman to nga suway lang suway lang gud ya wa pa big 2 years akong kuan relationship ba bulokso day kong kuan try lang so mo to ni kuan ni try na po ko kaluis Ginoo nasulod pod and I was the youngest among the kuan the candidates. I mean youngest in terms of tenureship. Okay. But yeah, nadala raman sad pod and then it went well na-bless po ko sa Ginoo og maayo sa yung mga kliyente. If na may mga problema ma-resolve po dayon and then I have very good team members nga with alongside with me. So mo na blessing na sad pod karon. Nice. Hinahinay lang gud. Kung ang ibang nga team members kay katong nag-reshuffle na kay nadto biya sa mo Oban, yeah. Katawa ko ba pagsuod nila ana sila nga gikan niya sige mig binawa nila Jed nila Ivan so nagitudlong kan dito nga kami sige may pangatawa diri still jadi ko nindot nga leader si karon ako sige kay wala magud ta katong team ta dili pa makato leader so pag abot nimo dito leader na gid ka nga ikuan na gid ka balok apon na gid ka sa mga tao ba di ba yeah I learned it the hard way sad pud. Nga naman hard way man. I learned it the hard way sad pud kay kuan dili lang basta nga when you get into something magud you don't know what to expect and you don't know if people will accept you or not with open arms with kuan but I'm very happy with the support that I have with my seniors at that time and with my cluster mates and with my manager and on the onset of doing things and then as kuan pod kanang whenever I had a lot of questions, kay naa sila para dito, and then I just don't go to one resource, I go to a lot of resources. But along the way, I realized ba nga, maski unsa pa imong kuan, whatever nga imuhang passionate about or unsa man imong gi-adto bitaw nga mga, so tawagan ni kaning, imuhang mga, sa Tagalog pa, tinatahak mong journey ba? Kumbaga na ba? So, kana mulid gina siya success kung batong ganina if di ka mohunong, inana siya. But napuno siya mga key elements para ma-reach na nga mga success. But for me, I think success for me is eventually it's the kuan yun. So it's the ay wait, kay mao ba yan imong gipangunahan ako sa waterfront. Yeah, di ba? Okay. What is success for me? Naku na po. No. Lama na yun. Wabi ako kiba. Ito na ako. Kanina lang diretso. Pak. Pero sakto man to, brother. There's no right or wrong question or answer within that. So depende man sa imong success. Success for you is one man. Mo to imong gihatag nga definition. Kay mo to imong journey. Yeah. Depende ra gina siya. So I have my own definition. Every people has own definition of success. Mo na siya. But for me, success is kuan na gina siya. It's your kanang realization of gitawag na to og kanang predetermined goal. Mo na siya. So, it's the progressive realization of your predetermined goal. Mao na akong pasabot ganina. So, what I mean by that, kay whatever we govern magud, there's always a principle working on it magud. So, like in my case, I learn a lot nga whatever I am doing, there's always a principle involved. In which, para na akong pinaka-mufit dito, the Pareto principle. It's when you say the realization of your determined goal, meaning when you realize 20% sa imuhang kanang gitawag nato nga productivity, 20% ma-realize nimo na, sorry, wrong. 20% when you realize na you know how to know your priorities and you focus on that 20%, the 80% will follow and that's productivity. Bonus siya. Let's say for example, imong kuan, like, di ba, whatever we have is governed by like this podcast right now. So 20% is the material.
80% is the content. Ana. Kanang 20% kaning pag-set up, material sinana, and then imuhang sa tawag ani kanang imuhang pag-edit. Ana siya. If you focus on that, you will yield 80% of the content. That's the result. In an organization, let's say for example, 80% of the outcome of the company comes from the 20% decision of the higher management. Correct. Inana. Like, one pod, kanang muduwa ka, for you to win, you have to focus on 20% of what? 20% of your skill to yield 80% of your result. Inana ba? So, ito na ako na-realize. So, I think that makes sense. I've been hearing this Pareto principle before, but then again, try na akong dig in, and then akong butang pod sa kung kuan, apply na ako sa kung self ba, what if, although na-realize na ako ni before, what if I'm gonna help this, work on my team? 20% focus on my effort. Inana siya. Lahi po itong 5%, brother. Lahi itong... Ito mo lang 5%. Lahi po itong 5%, brother. Kanang, atong rin ba? Ay! Okay. Dapat mo consulting, 5% rin, Chris. 5% rin po na kay effort. Ano, dyan pa nakapila. Oo ba? Dahil nga na din. 5% rin po sa Chris. 5% rin po na kay effort. Kaya pero, pero binuha na mga tugod. Naalam siya sa mga tao na magyaw-yaw, pero mo trabaho na good. They needed the job side. And I'm pretty sure these people are doing well. Nalansad po yung mga butang na sometimes, di lang sila mauyon ba. But they're doing well. So, moto siya, brother. Everything that you do, 20-80 principle, mo na yung Pareto principle. Mo na ko na-learn during the kuan. Mo na siya. So, and it also comes with accountability. It's always goes with accountability. Ako na iba, ang role, brother, is 50-50 naman. 50% knowing what the problem is. Another 50% solving it. Very simple ba, pero kaya kanon. Oh. And since work off taron, yeah. Oh, yan. Ganahan ko mag-topic tag mga outside work po. Okay. So, sa last na to nga interview, ito natin sa Waterfront, Talents and Awards night to nato. I notice yun, nag-anak po ka. Ay, nani? Yeah. Yeah, so I'm using that before. My brother was using that before, and naami knowledge gamay ana, but I want to hear from you sad unsa na nimo. I've seen this used by powerful people. Yeah. And then I've seen this used even in mga YouTube interviews for a lot of people nga kwan. And then I realized when I searched, this is part of mudra that we're doing. So there's like a lot of, there are different types of mudra. And this is a mudra for power. Yeah. Showing that you're kwan, you know what you're doing, and then you see that it's not something like you overpower them. It's just like ma-feel lang nimo nga kanang dali ka makaunahon na ba? Yes. Tungod ana. Murag in the zone ka. Inana. So I've learned to use that whenever I talk to, even if kanang mga normal kwan, if one-on-one. One-on-one na to sa tong trabaho. Progress reviews. Inana. Partnering for performance. I do that. Yeah. But they don't see it kasi syempre the screen is inana one. But with my team members, I also do that at times. So kanang ma-feel nimo nga that's the more I get the more ko maka-concentrate if I do something nga tanan beta natay mga tuduhuan, mga mudra sinana. So lang. I think that's the reason why I'm doing. Sayaan na rapod. Sayaan na. Actually, tanan ako basta mag-connect imong duha lang ka hands. Murag it's like connecting to a higher power something. Energy nimo is good. Imong close sa imong kagalingon ba. Wala na akong tanaw. Kay first na ko nakita na ni sa anime man Jeff. Kakuan ka? Naruto si Shikamaru. Magana pero may when he plays the chessboard, magkuan siya para makafocus siya. Then napoy Undertate og mga daghan nga kuan. So I've been hearing about Undertate ba ya? A lot. Kuan and then muagi siya sa akong FB. Sikat ba to siya good? Kuan lang paminaw ko sa iyang mga speeches ug iyang mga one, but just prone to misconception lang jud pud. Although kung kuan ka very broad mo open-minded jud ka makuan, nasa sense. Nice sense. But kung kuan lang pud ka first time ka maka-hear mga nato nga storya makay feminism ni tawanan. Kuan na brother, ako nabantayan na kay lahi ang ihatag nga kana sa For You page nato. Sa mga tao ako nabantayan na sa mga babae lahi ila makitaan. And sa mga lalaki lahi ito makitan. Mao nagingon nila ato nga sa China, ang ilang FYP didto kay walay maghuhubo, walay magbikini-bikini. Lang mga TikTok no? Lang mga TikTok dito kay wala. About educational learning. So, inga na ila didto. Sa mga country nga didto dapit na Korea, mga control dila ha ba which is sa tuwa diri kay makana sigurong ambot na government may nag-control na niya orang meta ba nga kanang labayin na sila dagingan nga content. The power of manipulation. I-manipulate ba nga na ba?
So mga lucky dre, akong kasagaran na makitaan sa iyang content kay mga kuan man kanang pamathon ka ba kanang huy mao ni ana sakit pa minahon pero it makes sense nga if ang lahi nga tao kanang wala nag self improvement nga kanang journey if Absolutely. para nila kay doesn't make sense pero ako kay mo make sense man naman siya sense sakit lang gid pa minahon kanang maigo ang ego ano ba so Tinod. dili pod ko agree sa tanan yang gisulti pero mga 60% na Ako mo sad. make sense siya. Yeah, ako sad. And daghan man siguro gingana nga influencer karon nga kanang kwaon ang imong emosyon para ma-trigger ka ba. Trigger ka. So the thing here mo is that okay man yung mga content, yung mindset is very high kanang kuan to be top G, may nan. Okay raman jud. The problem here is that not all men or all people are the same mindset as his. Tinod. Lahi po ang definition niya sa yung success, lahi po ng atong definition sa success. Ang ako lang is as long as you're happy what you're doing. Kana. Even if kanang di na mo involve with money, okay ra man ginagod. Basta kuan. Do importante jud pud ang money, no. Di po ta magpakahilas pud. Need jud tag kwarta sa tinod. Actually, gi-mention man na niya kadagan ana nga okay ram gyud na nakay woman na nisalig nimo and basta bisan pag may kwarta. Actually kanang ang iyang gi-emphasize ato kay kanang usa sa kuan experience nimo sa laki kay kanang bisan pag naka sa Pilipinas or sa Amerika namo sa pinakaubos or sa pinakataas mga tawa lang mo diha you're goods na basta nabuhi lang ka ana ba yeah napoy another version niya nga kanang harsh kayo kana so naigo sad bug. Yeah, maigo sa gigba ana ba. Ang pinakaganahan ako sa iya brothers katudjong kuan when he talk about the power of kanang being a man. Being a man and you provide it to your woman. Protect your family at all times. Inana ba? So bro mo sa ni na mantra sa nako nga kuan nga kanang ma-apply nako sa kong family and then sa kong self and then sa kong work inana ba that you have to stand up yourself as a man no matter what happens kasi tinon man sad pud kanang we fight hard for our daily battles every day mas stress ta sa work inana mas stress ta mo utang di pa jud ta mo saba that's why di ba that's why we have the highest suicide rate pero that's a fact then but dapat pag-abot sa balay di ba at least we have a woman there to be our peace of mind. Di ba dapat kanang di I've had a lot of battles outside. Please, pag-abot sa balay, di ko makiglalis. Ayaw kong lalisa, ayaw kong kuwan. Just give what you can kuwan lang. Just take care of the house, take care of me. Ganahan ko itong concept. Pero nindot siya mga kuwan. Nato siya, igiyada to. Di ba, provide and protect. Ang ikatulon niyang gatag is to lead. Lisod man, di ka ka-lead niya. Igor ka provide, protect niya, wala na. Sagdan rin mo, wala rin direction ng imong pamilya. Bitaw. Speaking of leadership, okay lang if I add something. Speaking of leadership. Kanang from one thing na I've learned from John Maxwell good there's kanang he call it the law of the lead. Familiar ka na? Wala. The law of the lead. Okay. Lead nga LID kanang taklog. Okay, Lead sa kuan sa isa ka garapon or botelya, lead na siya. Ingon pa siya, ang kuan daw, ang law of the lead means kay kung unsa kataas ang imong leadership, mausad na ang kuan. It's not really directly proportional but somewhat inversely proportional. So meaning dili siya pareho jud. So kung imong leadership maabot og kanang 7, your lead is kana imong effectiveness is expected to be a 7, a kuan sad 6 or 5. It will never go on par with 7 or not go beyond 7. Mao na siya. Kaya there's always a room for improvement. Yeah. So it depends sa kuan. If your influence is 8, then butang na to ang imong kuan, ang imong effectiveness is nara sa mga 7 or 6. Inana niya ko. That's what we call kuan. For John Maxwell, the law of the lead. I've learned that a few years back. And then na-apply man sad pud sa everyday nga kuan. Unsay mong way of learning brother? Mag-read kag books or podcast mga unsa man? I read a lot. Read good. I read a lot. I'm more on hard books rather than audiobooks. Kay more on kuan ko visual learner. Lucky, I think visual learner man siguro tatanan no. Pero kuan naji uban nga kanang audio, nay uban nga kanang lain pamagi ba. I'm more on visual. I have a lot of books more on self-help. Especially katong na CSM na tanan. Need mga nga book ba so nag-revisit ko balik mga books nila Tony Robbins, John Maxwell, nila Simon Sinek na. But Simon Sinek, I'm more on following him sa LinkedIn and sa mga YouTube. Ganun na. May mga speaker no. Very practical sad pud. More on kuan siya corporate, mga management, na ba? More on practical mo na maminaw sad ko niya. Mga inana ba? And then napad sa itong mga company trainings, when you go to leadership, there's what we call napad no sa company. Ato mga situational leadership. Kana ay tudlo na once you go to leadership kuan. We have leadership programs sa itong company. So
you know how to kuan na ba to balance out everything based on what you've learned, i-apply na nimo sa imong team member. Yep. Mo na siya. So that's why kanang happy sad pud ko kasi na-apply sad na ko na, and although na yung mga escalation na yung mga kuan ma-fix sad pud dayon. But maybe because not the credit doesn't come to me, but I think the credit comes to the yung team members. I would really highly kuan jud nga praise my team members for that, And because dynamics sa ninyo, brother. oo, and then once we kuan makasinabot mi. Kana. Na problema kuan naka-issue nga problem sa imuhang task at inana, or nabi attitude issue inana. Yeah. Daghan kay issue nga kinahanglan nimo i-deal, but ang ninot po sila is once you talk to them, applying some principles that you've learned, musabot ra sa mo adjust. Ana. Mo say naka si panindog ba ko. May Lord nung may ra pud gitagaan ko nimo mga nani nga mga tao. Although di jud mawa nga na yung mga labad sa ulo pud. Yeah. Pero Challenge na nimo, challenge. Challenge is Yeah. always a challenge of a leader, anyone else. Samot na kag one time itang natay anak nang kiat kay mo kuan, di ba? So what more nga kuan? Patasan kag kuan ba? Tudloan nga pataas og patience ba? Patience. Yep. And mo nang nakaingon po sa dynamics nga mo akong nahunanan is, di ba, every individual na problema. Kanya ilang personal nga problema usahay mada sa trabaho, like di sila ka-perform magtarong, Yeah. from mga ana, then It happens. looking at the kuan nga perspective sa kanang amuang nga side is dako biya kayo impact ang supervisor or CSM. It is. Kay para nako mas dako pag impact ang CSM kaysa katong mga nastaas. Kay siya may direct May na ko makita reportan. po. May makita nimo. So di mo nino tog dynamics. Mo to ang attrition mo piktaran. Mga Tinod. di ba? Kay kita ba kuan kanang Amo matubang og gi-direct, kliyente. Kanasad Na maipit ta in between the management and the kana, client. maipit. That's the hardest part of our job. Lagi. Ora gina ipit jud sa kuan. Saon ako di pag Maganda na di lang pud sa kuan within the clients and the management. Management pud and your team members na yung mga bagong policy pagawas, na yung mga bagong nahitabo sa company. Na yung mga inanabalin kung saan yung pag-deliver, the deliver is the kuan. Kay namo yung mga kuan nga gamay lang nga kuan, musimang na yung team member. Oh nganong ina naman di ba na dili lalim brother, pero kuan ay ba kalois Ginoo. Kaya ra madara man nato tanan. Nice. Kaya ra na. But kuan brother, na kay nag-mentor dito sa imong sa company nimo? Na nag-guide nimo like katong pagsugod? Yeah, I did. I have a lot of mentors. Kanang my OM nako before si Ma'am Lailani. She was one of my mentors, and my other senior cluster mates before, they were my mentors, especially sa process unsa ako pagbuhat ni Dibek kay Bao. Although we had that foundation sa training, we were the first batch nga kanang gi-training og unsaon yung pag asa ma-equip ka as well CSM ba, like when you enter a company na kay training bitaw like 3 weeks for us when we had our FPA training. So nana when we our batch when we entered dito nag-start the beginning of the training sa mga client service managers. Yeah. Kato. So we have the foundation, but lahi ra jud the application when you go to production, diba? Lahi ra jud. So mao na napoy kuan na, of course tanan nimong foundation but makalimot ka kay real time ba ya na situation. So dako kung tabang ng mga kuan. And then we have also, when you reach 1 year kapin, you will have developmental coaching kuan sad, another type of ang training na sad na siya. Okay. And then we have lang mga yearly nga mga kuan leadership conferences. Yeah. We have, so that's why I'm very happy nga the company gives that. Yeah, No? naingana ba? Oh, so nakatabang sad siya sa kuan. Well, if you apply it well, makuan na sad pud. Gamit kayo. Nakinundom nun ko sa tong migo pa na si Jap, nga bago pa na si Sim. Jobs na man. Yeah. And knowing that he has a team leader experience before. Sound na. But lahi gyud pagsulod niya diri sa kuan. Kanina. So shout out din ni Jap, among singer sa Culture Jobs na man. Antlers. Yeah. Taas ka na nagtingog. 30 minutes. Sige. Break sa ta, brother. We'll be back for round 2. All right. Okay. We're back to round 2. Pero nalingaw ko katong offline na nagstorya ba? Ah. Kay kuan. Kuno na ako nga. Bitaw noon November kuan naman isunod. Kuan ba kana? Spooky naman next week. So uso na sa nang kuan. Ka-remember ko before brother katong bata ba ko kanang uso kay na magandang gabi bayan sa una. Si Dolly De Castro. Papaliton ba yung kag suka siya? Lagot kay ko na sa una. Di na ko mabawo lagi basta kanang nami TV sa una kung unsa kong posisyon diya nagtanaw og MGB pagkakuan diya na po gumatulog. Meron akong style bagay. Di na ka matug kwarto. Madlok na.
Ano, lokada to sa unay. Pero, maskin, magtanaw ka karon ba, looking back sa katong mga episodes before, corny man din ilang mga effects. Oh, Mga na. Pero sa anong bata, nadali lang sa bata mo to. kulpa na kito so. Palitong suka. Ay, nabawisi ko na lang gud ko puyo. So, napaka-igsoon na, brother. Na, ako igsoon. Duha ka babae og isa ka laki. Okay. Kana magtinukluray. Basta ungo-ungo kana na siya, pero okay na ba? Lingaw ba to sa una? Those were the days. Lingaw sad nga kanang namo daghan mo sa balay, no? Oh, Dili ra lingaw ikaw sad. anak pa. Lingaw sad pud pagdagan sa balay. Tinukluray, inana ba? Uyaway. Napayaway o. Sa mapikon good. Napa kay kuan sa atong company, no? Kanang pa lingaw-lingaw para Halloween ba? We have. Napa? We have. In fact, yesterday night trick or treat sa mga okay. kids. Kids. If you remember na kuan sa email na blast ng RSVP sa about trick or treat, but grabe po ng response within an hour na puno dayon ng survey, so gi-close na nila. Limited na naman sad po. Bitaw. Mao na siya. So some of my colleagues went up there, got their ice cream, but although it's for kids, kasagaran kids for kuan man, kids at heart man. So mo to nangwan sila kanang mga lingaw ba ya? And kuan sad gaon sad mid cake gahapon. And then nag-office ka gapon? Nag-office ko gahapon, RTO na mo gahapon. And then pagkaudto kay mga Octoberian sa kuan nagpakaon ng sa mango. Nagpakuan sila. Ay kay wala man ko nito. Sila. October sad ka? October mo ko. Wala ko nito. Ihuri tali brother. 28 ka? 29 ko. 29. Mao gilagi maka-sense ko gamay og kanang mga Scorpio. 28 ka? Mga red flag mga Scorpio. Motojo ko na. Binara. Motojo ko na. Okay ra nasabot ako. Sige, goods. Okay, motojo ko na. And then when I used to do kanang mga dating apps before, when I was young and free and single, inana. Kanang naay mga ubang babae mo tanong sa ibos ka. Side big deal ginan no. Makurbaan ako na kay kumay yung Scorpio. Judge din ba? Pero di po ko magpatakag ko ano kaning mga laing zodiac sign kay basi ay di ta compatible na mo okay mo sila. Pero most of the time mutong anjo tino Scorpio niya, Scorpio kuan mo nga kanang di ta compatible na aggressive man mo mga kuan man mo mga heartbreaker na ka. Kasagarang Scorpio, okay. Pero na makabantay kog energy anay. Kanang ingana ba dili mo kumutuo sa kanang ingana but duol sa convert makaingan kog 23, 22 to 30. Murag makana ko nga dali may masuod ani niya. Murag ana ba? Murag maka-sense ko gamay ba. Si Martin man sad. November 15 lang siya. Scorpio po to, no? 15 man siguro ko to, November 15. But yeah, dili man kay kumutuo ana. Nay mo tanan ako babae mo ingana unsa ka nga kuan? Akong reaction ba kay nanasad ni? Ma-judge na mo to. Scorpio. Uy! Kuyo kay na pero mo lagi makulbaan ako mong tanay na. Pero usahay kay kani laging kuan kanang pairalo mo jud to pagka-discarding ang kuan gyud lusot sa dubiya. Mga mamahit niyo mga kuan man mo Scorpio. Day kuyo. Ay, judgmental man mo. Judgmental mo. Kalingaw to sa unay. Sa ano nakatigulang naman. But kuan brother, kani storyang lucky. Makaingon kang younger days, katong single pa kay dulo na babae. Like sila mo duol ana. Kay ako nabantayan man gud karon, babae nagi mo duol. At this generation. Kani nga generation Tinood gina at this generation. But kuan, I've known some few nga mga batanon which is mga early 20s. Babae may muduol sa ila ha. Musulti sila nimo or ano man? Di pala sa tong trabahoan. Kay mo, dagang ko na ibala mo, babae muduol sa ila. Mao na siya. But kuan kanang mga kuan man ko sa tawagan ni millennial man ko. Batang 90s beta. Millennial, we grew up mostly mga 90s nga mga happenings ba. Kuan kanang during my time I had very few but not kuan yun. Di mo ko attractive sa ang ako sa nabantayan brother kay mo agree ko na nga dapat sa jud ang babae mo imuduol sa sakto nga piliunon nila. Dili sila magpatakag duol og kanang klaro na gani kay red flag niya. Nanay history nga magsigbi ng babae niya moduol pa jud kana. Nga na ba? Dapat magpamili sila ug sila naman gani moduol. Kana sakto gyud nga
makaana sila ba nga kani good choice ni sa nako. Di ko binuangan na ni ana kay klaro na yang last nga relation is ni boom yung babae ni bloom. Ana ba na history ba na makita bitaw nila kay tanaman ako sa tanang babae is nagi na sila kanang radar bitaw nga maminaw lang sila anang radar. Paano gitawag nila ka ng kuan? Instinct. Girls instinct. Oo, ba. Yang uban ka sayop man nga instinct nila. Lahi man nga instinct kuno basic instinct man to or true instinct ba to katong salida nga. Basta og sa laki pa kay nakoy kuan na nakoy na dunggan na nga og ikaw laki niya mo approach kag babae ang imo ko nang gamiton kay ang big head dili ang small head. small head. Literal mo sa big head. Literal gid tinuod ba ari sa big head. Kuan nga nang makaana ka nga kanimbehan na ni tarong ana. Di dapat binuangan ana. Ya og ang small head imong gamiton na wrong mo wrong choice. Wrong choice. Pero inana bitaw kanang relationship driven by lust is kuan yun. Very very short-lived. Inana siya. Compared sa kanang pag serious ka sa isa ka individual and then i-center pag mo ang Ginoo mo inana ba. Yep. Very kwansan po. We've seen a lot. It's been proven time and time and tested themselves from our parents, from our kanang older generation and also kanang even mga people right now. That's why kanang mga couples nga makita nato nga kuan kanang we thought nga di magdugay but they went strong. And then na uban mga couples diya nga kanang dali ra ang buwag murag wala ra gikan na galig kasal bago pa lang. Buwag dayon kay third party proud pa. Yeah. Di ba mga i-media pag yun. Kana broadcast pagid. I-broadcast pag yun. Kanang about choices ba? Kanang mamili bitaw. Di ba? Mao mo gyud na pinakadako unta nga factor dili man ang marriage nga mao imong hunahon which is mostly babaes ilang hunahon na biya is for marriage biya kanang mao ilang ending ba. Yeah. Ang marriage nga act dili ang marriage nga pact like bungga o kasal ang reception dako daghang bisita just daghan ang masilaw ang mga babae ba which is akong tanaw gid na ang ilang dapat tanawon is ang marriage nga inyong pact sa usag-usa sa laki babae. It's important that kuan jud brother you have to kuan kanang adhere to the vow that you kuan that you have made not just kanang Philippine law but also godly law. Kay daghang gig laki nga kanang lost ba wa kay baon say padulngan nasa lay relasyon niya wa sila kay baon padulngan ang babae kay mao may ganahan nga ingani kanang dako nga kasal ana so sila madana lang pud sila kay wa man sila kay bawo asa padung ta dapat which is akong maingon gyud unta na sa tanang young ones imbes nga ang ilang option kay ang kanang ganahan sa babae ang ganahan unta ni Papa G ilang sundon like tulo man na kapi akong pasabot is mag-abi sila nga usar ay kapi ang sundon ang pussy which is wrong tulo kapi is if feeling lost ka prioritize your purpose with Papa God so kanang tulo kay og nakay path ba dili kay imuhang gusto imong kuan og babae ang sa gusto sa babae unsay gusto ni Papa God ninyong duha so like mo na ikaw dapat sa kalaki dapat maningkamot sa kagmayo para ma-deserve na nimong babae. Maningkamot sa diya nga makakwarta ka, mukusgan ka para maka-provide o maka-protect ka ng bayhana niya ma-lead na nimo sila sa sakto padung nako Ginoo. Kay wala ka na nga path, lisod kayo. Sige kag lakos kalibutan nga feeling lost ka ba? Wa kay gi formal lagi religious na pud na nga storya kay dili man tanan tao nga religious ilang philosophy ba? Dili sa dingan sa mga philosophy. Para ako ra na no, di wala ko ningon nga sundunan ninyo dapat but if nakakita mo sense nga dapat nakaisundon nga path balik ito tanan sa religion if wala kay religion imuha sa nang pagtuo imuha sa na doesn't matter man siguro if whatever religion you belong because I believe all religion teaches good things man ma-misinterpret lang jud pud sa kuan sa uban depende sa the way they read the context but if kuan lang jud pud if you look deep down the laws are implied for us magud this for us to para matarong ba kuan tanon nako para may loss ship di kana ara steady mo dihan tanan na mausa mo ba dili bitaw katag ang mga tao correct so mo na san kuan pud if you follow the law of God kaning kuan pud it's the law of the righteous if kuan nimo but it kuan whatever religion we're not imposing any religion here but kuan lang jud pud any religion would really tell you nga kanang kuan kanang the path of God is the path to righteous jud inana mura naman tag nahimog pastor nga nagstorya ang tawa pa man 3 minutes ago
Lain naman ang topic kani tramat nga religious. Yeah, actually kuan man gud kanang ganahan ko kay istoryahan siya ana kay ganahan na kay kumbasa sa Bible. Oh. Okay. Nya padung na kanang ako nangyan na mang Bible, manihigda na ko nya na ako dapat buhaton, makinuman ko dapat buhaton ba murag Kalimot na ka. oo kanang katulo naman siguro nga na ako'y dapat lakon. Murag dikid ko pabasa, nakabasa na ako og 5 books before pag college. Yeah, after Deuteronomy man siguro, wala na. Genesis, Leviticus, Deuteronomy, Numbers. Napa may Exodus. Genesis, Exodus, Ah. Leviticus, Ah. Numbers, Naman siya Deuteronomy. Deuteronomy. Oh. So dira ra ko utob after na wala na. Yeah, akong tatiwason ba. Pero may manay mo. Sige lang. Karon nga week. Promise na gini. So na video dapat in 1 week makakuha na ako sa ka book. Ako, I started reading the Bible high school because I was in a Catholic school for 4 Ah, years. Kita Catholic school pero wala man takaman. Oh, Hindi na sa nga Catholic school. and then every year, SCJ siya nga gidumala sa SCJ ba sa mga taga-Poland sa Cerdo Coriejeso mo na yung Asa man na sa brother? SCJ. Wala la pala iwo mo. Mindanao. Ato ka nagdako sa Mindanao Dito ko nagdapos Mindanao. Taga dito jud ko. Mm. But since 2010, anak ko receive until now. And then every year kay there is syempre pag we run by religious school every year nadyo na ka nang mao na imong kuan burst out something for first year, reach out by second year. All about mga Bible kuan by nanay nana. So I've read to learn those kuan, and then pag college because my father was a Muslim man and I'm even baptized as a Muslim ba yan. But for me the reason for I get through there is because I want to know other religion. Mo na gitawag og interreligious dialogue. So nasugot ra pud yung papa nga. Oo Di ba? naman. I just okay, want good. to get to know. Mm. Sige, ako mama, Katoliko man at that time. Okay. Sige, ganahan ako, both of them, they don't have any conflict with religion. They Mm. never talk about religion, debated anything. Ana siya. So, expose ana. See, okay. Para Pag makadisay college kag na imuha. ko, pag college na ko, I was into third ka ng kuan. I had mentors from mga Muslim Turkish. Mao na siya. So, 4 years pod. I've read the Quran as well, inana and interpretation, same with Bible. Mao na kaingon jud ko nga kanang the path of God is the path of righteous jud. And I just kuan pod, and what good about it is the Quran tells us that the Jews and the Christians our cousins. We came from the same lineage of Abraham. Ito. Mao na siya. So ang lineage sa mga Christian nag-start kay kuan Isaac. Ang lineage sa mga Muslim nag-start kay Ishmael, and then both of them ang ilang father Abraham. Dito na ko nakuha ng path ko. We are really cousins. That's why the Quran refers to the Christian and Jews as the people of the book. So although we have differences we have differences po, but kuan lang jud po, I can see that we have the same common goal. We still praise one God gihapon. Yeah. The Kay murag Abrahamic religion. ang amo sa Christian kay ang Jesus kay kuan gyapon na prophet man gyapon no. For us, we consider him more in a difference lang jud po. We consider him as a prophet. Christians consider him as a God. Yeah. The Jews does not consider Jesus neither a God or prophet. They condemn him. Pag-abot ni Jesus sa mga Jews, di mo mutuo nga kanang kuan, di na siya propeta. Ito. Di ba? So mo na kuan. But we respect Jesus very much inana. Pero Depende ra gyud na sa bitaw. Para na ako brother og close-minded ka nga tao kay anong mag-close-minded man ka nga kanindot og open imong mind, imong welcome mo ng mga tanan nga point of view ba. Exactly. Ako nga ibang tanan kay kuan man puday ka kanang Catholic school man sa day ka. Nag-Catholic school ko for 4 years, no? Unbelievable. Di kuan brother. Tapos sila gingon ba nga if Catholic school ko no ka mas badlungon ko na mas janti di mo to ka na. Amod lang depende sa mga school, but Bitaw. daghan badlungon ato nga time na ako daghan sa pud mga badlungon. So mutuo ka nga mas badlungon or dili? Dili sad kasi I haven't seen other kuan sad pud. Kanang lahing eskwelahan sa daw, dali ka syempre mag-compare. lock in ko within those 4 years sa kuan high school nga Catholic school. Dito gid ka 4 years. Oo. Katuon kog mga kanang Catholic mga brother no. Oo. Nakatuon kog kanang mga sa tawagan ni mga angelos. Mm. Nakatuon kog Memorize pa? kanang memorize pa. Apil para sa exam. Apil sa exam. Mga Apostles' Creed. Kung kato mga daghan bitaw kay nga pray for us bitaw. Kanang Tower of David, pray for us. Tower, pray for us. Minana bitaw. Ark of pray for us. Inana ba? Memorize na muna. Easy na muna. Memorize na. Ako daga na ako maynon sa langit kay manunod mo ko. Wala na siya. Memorize ako. Kinalan mo gumutuod kay di ko kapasaro. Balik jud ko kuan. Babak subject jud ko to sa una.
Wala nakatuon sa bugo. Nakakuan ko nga inani din pamaagi nila. Inani sa nang pamaagi nila. Ina na ba? Kay para ang ako lang kay mao nakapangutan ako ato kay makadungog ko sa akong mga amigo nga wala na Catholic school ba. Ang ilang ipang share nga mga storya is worse man kaysa sa katong mga sa kuaw katong mga classmate nako nga Catholic school. Worse in what way man, brother? Worse nga kanang brutal, like ang mga gubot brutal, ang ilang ipang buhat, ang gipang buhat silang mga classmates sa ubang tao is mas brutal. Magana ba? Ito na kana ko nga, okay. mo work gid ang Catholic school. Naa gid siya impact sa mga bata. Right. Discipline man. Disiplinado ba? discipline man. Bisan pag And then- magbinuang, Right. dili kayo worst ba? Dili kuan ba? During our time, our principal was very strict. Super. Hmm. Aside sa kanang, di mi basta-basta makaapil ang mga contest sa gawas. Ay, mo Because ba? you're bringing the name of the school. Mga pagina, sao mo na to ni kanang madabanda, sayo-sayaw. Ah. Dili, pwede kay, you're bringing the name of the school. Ito. Lo, tagakuan man na siya, na ba? Kay dagan man makailan niya. We have, where I came from, small community ra na siya, municipality ba niya, magkaila ra mga tanang tao diya. Nga nangakuan dito ko atong asa ko nag-school before. Nya ang principal stricta sad kay na. Di mi basta-basta maka-join without her permission. Oo. So So, mo siya na ra gid ang ending nga say nga walay mga kay ginatan-aw man sad siya mga pare nga direktor. okay. Mananagot siya. Balaan niya nga. Muna siya, but kuan, our school was the most advanced technology before kami rin ni computer at sa una, awang gate kay kuan, di kurinti ka nang pislito Okay, ninyo, dito. abre, ano nga time ba Ay, niya? tigda. High-tech ka mo, nami CCTV before. Mm. Nami CCTV niya. Dinot mi ka ng among mga infrastructure ba? Ang mga uban nga ng public school, karaan nga gubaon nga kuan, kami dili ka na nindot mig mga facilities. Nami speech Disclosure lang. 1950s pa niya. Ay, grabe sad. Grabe sad. Early 2000 po. Mga kuan. Save. Early 2000 kana nami speech lab. Speech lab. Nami speech lab. Nami ana. And then nami mga interest groups. Mga nana. Nindot oy kay Right. well grown na sa Catholic yun ka before nga kuan. When we came from this school, pride yun na nimo gikan kuan nga school before. Ito. Ana nang dagan sa una. So pag college nimo, igmo na kasi mga asay mong eskwelahan sa una nga. Maari ko na eskwela sa una, napoy mo pa sulula. Dili sad kay katong nag-college ko, niadto na kog Zamboanga City. Lahi na Katong pang from lugar. where I came from sa small municipality naman sad po na. Oh. Ilado na within that district. Okay. Ana, but katong sa city na gyud ko and then kuan pag yun kanang it's a big huge city po Oh. so they didn't know the school but mga schoolmates magkaila-ila rami uy ana mag-abot mi ba sa high Zamboanga, di ba? classmate Storya nila kay kuan man na. sa Spanish? Bacano. Yeah. O kanang napagka Spanish pa na. Yes. So I speak Bisaya, Tausug, language akong father, Chavacano, and then Tagalog, and Subanan, language ako mama. Ang subanan sa Mindanao gipa na. Native Subanan, mga taga Zamboanga del Sur. Gampia gabi sa mga Subanan diha. Gampia gabi, may gabi. Ana. Pwede si. Daghan na ng lima eh. Glisod Pwede kung na. kong English. Pero naglisod kog Bisaya ha pagkuan. Ay, naglisod ka pag-ari nimo sa Bisaya. Oo, though kabalo na ko mo Bisaya jud, but Ah. nagsamuang ako balik nalimot na pug gamay sa Bisaya. But when I came to Cebu, struggle kuan but lawom na ko sa mga Bisaya diri. Na-amaze ko sa mga Cebuano. Shortcut tanan brother. Ano ba? Ang mga bulan na buwad. Buwan. Ulan uwan. Ulan man sa Mindanao uwan. Ang bukid, W. ang bukid lagi kinabulukid lagi. Bulukid. Ang bas kinabalas. Mitaas mo nun. Weird. Dahil kuan ba but yeah, it depends. And I used to be in the band before college. Ah. And Unsa then mo gi-play? vocals and kanang kuan. Dili Sir? kulid kanang rhythm. Rhythm. Rhythm and then nami mga Chavacano songs before. Uso to mga Chavacano songs before. Composition gid ninyo. Yes, we have our own Nice. composition. Sample. Limot ako. Yeah, you know. We had kanang and then we released a recording of an English song, isa, and then napumi isa unta nga Chavacano but na pending. And then that's when I worked diri sa Cebu, 2010. So wala na to na release. Katong recording ninyo, kuan gito kanang gi-register ninyo or It's- release lang diretso. Release na nga ato na radio station sa una. Okay. Ina na, but kuan po to, studio recording po to, Mm. but it was never released good widely nga kuan. Like, Kasi ang mga katong mga nagchabakano nga kuan, sikat man to kay ito sa una. Bandita, The Porke. kana. Mao gina pinakanailhan sa Tibukan, Oh. but there are a lot of Chabacano kana mga bands dito pud sa Muanga. Like para po sa Cebu diri daghan po kay mga Bisaya songs, mga bisdak, mga bisrak. Napo yun nilang nga banda dia katong East Side Band ba? Sikat sa YouTube.
nga Zamboanga po to sila. Sa Buanga sila. Oo, mo akong sitan na diri. Mura na ako comfort music bitaw imbis nga mga popular ka na mga mainstream. Kanang kuan Cover brother, nila. kanang ilado nga band pod nga kuan ka nakasabay sad namo although nauna sila gamay kanang Frio. Frio. Kanang Alive ang ilang nisikat nga kanta. FRIO? FRI. Kanang- Frio in English means cold. Cold. Bugnaw. Kanang Nana sa kuan sa YouTube. YouTube. Alive ang kanta Okay. Frio. Si, tanahan niya ko. Nindot ang kuan kanang and then kuan to sila nindot sad sila mga story bag. They came from nothing and they went to Manila. 4,000 na daw ilang dala may nana. So I won their story ba. I'd follow their story. And then nag-guest sad sila sa mga ASAP. Nasa kuan nara sa YouTube, you can find it there. Sige. Inanda. Ang inyong banda? ANR band, Arts and Rhythms band. So we came from a non-government profit before. And then mga tirada na mo before, mga Bamboo, Six Cycle Mine, inana ba? Mao ginay masugdan sa mga Oh, di ba? kuan, Mga batan- Kyushe Ay, before. sa inyo ha. Kuan ang Kyushe, dako na ang Kyushe dito. Ako ang Kyushe. Sikat kayong Kyushe. Kay Cebu man ang Kyushe. Cebu. Kada silang J. Mm. Oh, sikat kina sila dito nga kuan nga banda. So, daghan Six Cycle Mine, kanang Mayonnaise, atong mga time ba. So pag ito, Spanish Cola, Sorry ko lang. Parokya ni Edgar, Mr. Suabe sa una. Kay kalimot duha naman na ang Kyushe nga vocalist. Kinsa ganito, Jeff? Katong sax ni graduate. Si Jay Bator katong isa. Basta si Ruben. Ruben, na taas daw. tingog si Ruben, oy. Oo. Kato may taas tingog. Feel ako si Ruben na siguro nag-sax basta na isa na niya. Same kuan mi ba? Same alma mater mi ba niya? Baka dungog ko siyang story ang high school pa magsige na gid na siya suwat. Mag-right check. Dito pa yung mga kuan, in Nindot fairness, siya, eh. katong tayo mga nagkuan sila, ni sikat sila. Relatable ang mga tao sa Oo. iyang mga music. Pero makabantay gid kasi ang mga suwat nga usara straight mura project straight line mo suwat like ug unsay theme mao pod ba like mura siya middle ya down og high murag downer yung mga songs ba like broken hearted mga na borrowed time sorry mga na ba stay kana mga na ba so pero in fairness nindot I like his vocal kuan range taas si Ruben taas kay siya kuan so karon brother magsipa ka gitar balay wala ko'y guitar na sa Mindanao mag video kay na lang ka video okay na lang and then reminiscing the past nga these were the days ngayon na karon nga gores ta focus sa tong mga professional career big gores boy nga ngayon na ba nga I wish I could go back turn back time before younger days yep. I even miss my band before and then they have their own life one of our drummer right now is a TV anchor na sa station dito sa Zamboanga regular TV anchor na siya dito and then na ang isa kay I think nag-abroad yata something inana but we had big dreams before when we started we were just like we were third year college pa ko ato we had big dreams na dapat Manila tanan yan sikat atong time atong QC nga kuan mga atong free yung sikat mo to Manila dapat kita sad inana mo to nag-record kami na hinay but then mo to nagbalin ako sa Cebu din wala poof it became Coco Crunch pag-arin ni mo Cebu kay work na wala ko ni balik wala ko ni balik so they got another vocalist which is they still play some of my songs but kuan they have their taga-butangan lang murag reggae kick something but okay ra ba the kuan nanangid sila nimo oo naman in fairness to them nanangid sila but nila na-miss lang jud ako mga times I don't have that power anymore but yeah I still mo di makita na ko sa imong hinapay brother nga bukalis gigag dati manginana ko sa una miss na ko na-miss gyud ako na sa una kami jud mo front act sa kuan kanang mga program sa among NGO before kami jud na before but yeah those were the days what say wa magibawa na brother nga manakara hindi ka sa inyo sa na I wish I still have the recording of my kuan but nasa kong old laptop nga naguba in which nasa kong old nga apartment wala ninyo na immortalize sa YouTube dan naa sa YouTube before but 2009 pa man siguro bago pa to YouTube na 2009 2010 ana niya butang ra gud ang kuan di pa to cellphone digicam ba to sa una brother very raw pa kay to digicam dili ang official music video dili ana dili kuan ra kanang tukar lang gud na mo ina na lang pag-ari nimo Cebu kay diretso naka work na imong kuan na to kiunahon na nga nangyari kag Cebu yeah I came for the sake of my ex-girlfriend before she persuaded me to work here opportunity na and then we can date together estudyante pa siya ato sa kuan pa San Carlos USC pa siya before and then I nyari ko diri to be with her na but things didn't went well
kanilaging kabugoy na to unya kanang nakuan ta nga dako ang Cebu ba na excite ko ba na so there's more opportunity na so nabuwag mi na and then mao na to siya. I never went home na sad pud dili na ako nagtrabaho pag weird pa jud kay I came here for syempre bakasyon pa man so nakistay ko sa room sa kung kuan kanang kauban before sa Kasambuanga ra pud gabi ito kong flight gabi abot ko buntag apply din ko pagkadayon pagkakuan nadawat ko pagkaugma trabaho ko pagka next week wala di ko kauli trabaho na ko diretso ko kuan diretso na yun ang trabaho nag-start ko sa Wipro nag-start ko diya pag start mo magtrabaho like dayon na pud wala na kay tambay like wala na diretso na straight na since 2010 diretso na ko nagtrabaho until now nahunong lang ko siguro for 3 years pandemic wala ko work ato pandemic. So pag after pandemic sa BBP na din ka? Yes. Pandemic. 2021 may apply ko sa BBP. Dawat ko May 2021. Right. So usa day ka pareha day ka ng mga tao nga kanang di matuhoy og trabaho like need mga apply sa before mo undang ani nga imong current nga job ingana ka? Naka-try ko jump na from kuan one company to another. I still have the work. Then i-jump ko lain. Stiwas ka? Inana. So dili ka matuhoy if wa kay pareha tong pag-pandemic nga wa kay work murag maanisip ka. Anisi ko. Wala ko kaysa magtambay niya magtanaw kag news, ma-depress ra ka. So nangita din kong trabaho nga work from home. Na ako'y job ato but required naman balay niya. Nag-lay off ba kay they had to pull out and then balik sila sa ilahang main office kung asa dapit sila mo work. So wala akong trabaho. So and I was doing business that time. I was doing perfume business that time. Muna. And then moto siya na natambay ko sa during pandemic and those were the darkest days of my life during those pandemic yun. So many happened to me. I've lost friends, I've lost money. Kabolang ka. And then I've lost a lot yun. I would say I've lost 500,000 atong nga time. Ang imo tinigom for pila ka years na kuha na to napagawas ni mo itong pandemic. Because I trusted someone nga kuha na murag na ano ko ba na hypnotize something na. So nibawi jud ko from good thing that company where I am right now, nitabang siya bawi na ako for who I am right now. Kaya na-down jud ko to sa na-depress. Grabe no, na-depress. Di mo ko mutuon ta na sa pero ato during nga pandemic, na-depress jud ko ato. Pero, while naa ka na nga state, brother, kay bao ka, nga depressed ka. I knew because pagkagawas na. I knew it kay kuan man. I can't sleep. And then, kung gusto ko matulog kay mo ko, tuwa akong luha. And then, mo rewind sa kuha nga mga what if bitaw, what if wala ko nagibuhat, di nun tayo na ako kinabuhi, karon na. And then I was at the mercy of living on my friend's house sa Lapu-Lapu before. Dagi Lapu-Lapu, di ka kadiyot? For 4 months. Asa sa Lapu-Lapu? Di man Lapu-Lapu day, sa Cordova day. Cordova. Okay. Lahi man ang Lapu-Lapu sa Cordova. Cordova. I was at the mercy of my friend. Inana. But syempre, di man sad pwede naman pa-adapt na forever, no? May kong sad ta. It didn't go well with me and his wife. So, I had to get out of the house. Moto siya. And then, dito na ako nag-start of scrapping from everything. I learned how to nakasleep ko sa clubhouse, sa isa ka village o guardhouse. Pandemic to ha? Na siya. And then that's when I met her, kana kong kuan partner, and then she took me in, and then kuan na kanang, that's when I started to regain myself na sad. I found a job, BBP, and then here I am right now. Mo na siya. She light up your life, day? Oo. Bito na nami bata. Nice. Pero kuan ba ni mo ni ask ko ato nga on the state nga ingat to ka kahibaw ka kay naay pareha nako naay mga tawo nga naa sila na batuwa sila kahibaw nga mauna na like ako sa akong case ato ingato po di ko katog mo duty na lang ko wa gyud ko katog so ang akong nakahibaw ko kay after na nga nakalingkawas na ko minana rate na mo na realize ano na ako na-realize bala mao na dito mao na to kay well na ako sa state di na mo kakuan wala ko kadungog pa ng word nga depression nga ingana siya akong depression is grabe kayo like murang na kay ma-homeless ingana akong because imagination you're too focused on your situation sa situation mo ko na-focus like batiyay kuan man to ako good ganang quarter life crisis ba 23 ko so kay bago ko napay mas worse ato but mao gito down gid sa akong life niya di wa ko kibaw nga mao na dito nga state pagkahawa na nako la dako na din ako nausa bro no kay last year ingani akong magpasko sila maglingaw-lingaw sila dito sa among mga igagaw
muhawa ko, mahigda ko. Ano ana nga, mga case ba nga, wa kay gana happy-happy. Kaya ang imong hunahuna is kato ba, ang mga bati ba. But I'm glad, wa na ko ato, hindi na ko ganahan mabalik ato, and I think, wala pa masagod ko, daghan pa masagod ko atubangon, wala pa ko family. But I hope di na ako mabalik og state. Lisod no, lisod Kapoy, kayo itong kapoy. state niya. Murag dili ka kabalon sa imo buhaton. Ganahan ka mo syagit, ganahan ka mo gawas, pero dili nimo mabuhat. Ina na bitaw, because you're helpless. And ako sa dang tao nga di ko ganahan mga tabang. Which is 50-50 daghan sad ko na, daghan usod. laki nga na biya. Kay murag pride sa nato ba? Ah. Laki ba? Kaya Yeah. rin nato ni na madarata. Akong way of pangigtabang ato is tagay ta. Okay. Hagay ko tagad niya. Tagay di ko masturya gingana. Tagay Ang lang. ako lang is malingaw Inom lang. tang duha, Ah. masturya tan doon. So murag invisible ang problema ba. Right. But mao sa tong dugay sa to na resolutionan siguro kay wa na ko gistoryaan na ba. But yeah, I think we had a good chat, brother. Oo. And ganahan pa kong balik agad phone. Taas-taas ang ko ano? Conversation na to, pero yeah, it was a lot. We talk a lot and Yep. we've learned a lot and hopefully you guys learn a lot. Yeah. Naki-message na brother sa mga nagtanaw. Message siguro kuan lang. Kanang enjoy life lang yun guys. If kuan, whatever life has given you, just enjoy the journey. Don't think too much because kuan mo na kanang the reason why we're depressed man sad po it's because we think too much of the past. And the reason why we are anxious of the future is because we think of the future. Wa pa man nahitabo. Ang past human na. Ang future may tabo pa lang kapag nahuman, kapag nahitabo. So, naman enjoy the moment. Our mind works in mysterious ways. We can always find solution. We have our families, we have our friends, we have us, and we have God. O gina siya yung pinaka-important. Yes. Na Ginoo mo tabang. Sampit lang yung Ginoo ka na. Nakatuon sa pagkuhan na. Naminaw gina pirmi. And then during your crisis, guys, you will learn who your really friends are. Yeah. You know. And kuan brother, katong imong gingon nga ang anxious kay mo padung pa, like magsigag hunanas padung pa. Akong murag magic trick ana is akong i-convince akong self nga mabot ra man na problema na ugma. Ayos aron. Exactly. Sakto na. Oh. So if you do well right now, the future will fix itself, I tell you. Alright. Karon lang sa hunanas aron. Or bisag one step lang sa Hinahin. ang next hour unsay buhaton nimo for the next hour. Right. Baby So, steps. yeah, baby steps ka na Baby kana. steps. Nice. Good conversation, brother. Nice ka, brother. Thank you. Thanks for you. having me. Yeah, so that's Khan, guys. Legit. And I hope to see him again here po or basin sa sunod nga lugar nga mas dako pa ni. Basing sa Hong Kong kasi na No. Ano ba? Kanang Basing natas magsugat ta sa Hong Kong. or dito sa Japan. Di ba? Or basing Thailand. Kana no? Sawadee ka. Nice. Bye. Bye. Nice.